ko si Rizzy para mapalapit ulit ako kay Daniel. Binabawi ko lang naman kung anong dapat para sa akin talaga. Lagi niyong iniisip, may problema ako. Okay na ako. Okay, hayaan niyo na lang akong gawin ko anong gusto ko. Inaisip ko lang, baka sakali kung nandyan yung ama ni Rizzy, di baka naman hindi naman umabot sa ganito. Hindi. Hanggang kailan niya ba hindi makikita ang daddy niya, Mami? Mapagbiro ang tadhana, Mami. At pag nagbiro ito, sigurado ako hindi ka matutuwa. Eh paano kung sabihin ko sa'yo na alam ko kung nasa ng daddy mo? Dadalhin kita sa daddy mo at siya nang bahala magpaliwanag sa'yo. Di ba sabi mo, alam ni Rizzy na kakulong ako? Oo, Daniel. Sinabi ko sa'yo yun. Eh kasi yun ang sinabi sa akin ni Alvina eh. Sinabi nga niya na alam na ni Rizzy na nakakulong ka. Siya rin nagsabi sa akin na galit sa'yo si Rizzy. Sinabi ko sa kanya, huwag ipaalam kay Rizzy. Dahil ayoko ikahiya ako ng anak ko. Dahil ginawa niya rin pala. Kaya buong akala ko, galit ka sa akin. Yung sulat ko sa'yo, natanggap mo ba? Sulat? Wala po akong natatanggap. Binigay ko sa mami mo yun eh. Pero nung binalik niya sa akin, punit-punit na. Rizzy, sinabi niya sa akin, ikaw daw pumunit nun dahil nga galit na galit ka sa daddy mo. Hindi. Daddy, hindi ko yung magagawa sa'yo. Nanay Coro, sana sa akin yun na lang hindi na Richie yung sulat. Rizzy, pasensya ka na ha. Ayoko lang naman kasi madami sa gulo niyo ng mami mo eh. Alam mo naman kung ano pwedeng gawin sa akin ng mami mo. Daddy, oo, inaamin ko. Sumama po talaga yung loob ko sa inyo nung hindi niyo ako sinipot sa tagpuan natin. Pero kung alam ko naman na nakakulong ka, maiintindihan ko naman. Tsaka hindi ko naman matitiis na hindi ka dalawin dito. Hindi kita masisisi kung magalit ko sa akin. Asahan ko na lang na balang araw, maintindihan mo rin ako. Pero Rizzy, maniwala ka sa akin. Wala akong kasalanan. Hindi ako mamamatay tayo. Kasalanan ni Alvina lahat to. Kasi nungalingan ang mga sinasabi niya sa inyong dalawa. Isa lang ang ibig sabihin, Daniel. Gusto ni Alvina na magkalayo kayo ng daddy mo. Daddy, hindi na naman yun mangyayari. Lalo na ngayon, nahanap na kita. Andito lang ako sa tabi mo. Hindi kita iiwanan. Mahal na mahal kita eh. Maraming salamat, anak. At hindi nagbago ang tingin mo sa akin. Mahal na mahal din kita. Lagi na lang si Rizzy. Wala na siyang ibang inisip kundi si Rizzy! Kala niya si Rizzy lang ang anak niya. Daddy, gusto talaga kitang matulungan dito. Kaya lang, hindi ko kasi alam kung sino yung dapat kausapin. Huwag na, anak. Huwag mo nang sayangin ang panahon mo sa akin. Makita lang kita. Masaya na ako. Sapat na sa akin na alam kong hindi ka galit sa akin. Hey, Daddy. Hindi naman po ako papayag ng ganun, di ba? Hindi naman po pwede mabulo kayo dito sa bilangguan. Wala naman po kayong kasalanan. Alam mo, kung kinakailangan ko malumon, kung kinakailangan ko magmakaawa, gagawin ko naman eh. Makalabas ka lang dito. Ayoko mabigo ka na. Minsan na ako humingi ng tulong sa mami mo. Pero tinanggihan niya ako. Ayoko na umasa. Tanggap ko na hanggang dito na lang. Hindi na ako makakalaya. Dito na lang ako mamamatay. Humingi ka ng tulong kay Mami. Pero tinanggihan ka na. Ayoko sana sabihin sa'yo. Hindi man lang niya ako inisip. Kung ano yung mararamdaman ko. Tatay kita, masasaktan ako kung may masamang mangyayari sa'yo.
Ganyan kalupit ang mami mo. Wala siyang pakialam sa mararamdaman mo, Rizzy. Siguro inisip niya na kahit kailan hindi mo na malalaman na nakakulong ang daddy mo.